he's an architect. He's in EBSU, Eastern Visayas State University. He's a professor in architecture. Yan. Hindi. Si Architect Julius Tadeo, and with him is this collaboration with another professor. Yan. Teacher yan he's a master teacher sa MAPE department. In Cirilo Roy Montero National High School, parang also known as Panalaron. Yun, ano yan? Yun ang katabi ng Sacred Heart School. Tama ba? Katapat. Katapat. Magtapat. Neighbor. Oo, last time, parang, yun, last time nandun kami, nag-concert tayo dun with Bijin, yung guest natin. 2015 ata. 2015, yan. So, welcome mga professor. Yes, welcome to Soundcheck. Buti, huli yung clap. Yun, so, how do we start with the interview with the two? Kumustahin natin sila yung kumustahin muna yung mga... ngayon, kumusta kayo muna kayo, sir? Since wala pa namang pasok, anong pinagkakabalan natin? Wala niyo, nung after ng lockdown, ano yung pinagagawa niyo? Nga? Okay, sige. Ako muna. Sige, ikaw muna. So, actually, yung lockdown nag-start since March. So, nag-issue ng si Mayor na lockdown yung Tacloban. So, since then, hindi na kami pumasok dun sa Paralan school. Pero, may mga ano din tayo, may mga home chores, mga trabaho sa bahay lang. Parang work from home din online kayo. Mga trabaho. Parang regarding sa mga students. So, nung nangyari nung ano, yung, di ba kasi di pa tapos yung ano yun eh, school yan, di ba? Oo, parang naputol. So, biglaan kasi, di ba? Yun so, hindi, nagkataon naman na yung pag-declare na lockdown, March, patapos na yung ano. Yung, patapos na. Patapos na yung klase, yung school year. So, paano kayo nag-grade? Yun nga, ano lang, depende yan sa teacher kasi as early as February may mga grades na yun. Okay. Sa March, medyo complete na yung mga grades sa... Nakapag-finals na. Nakapag kami ng cards. So, as of now, yung school year, still nag-end sa April o? Yung bago? Oo. Yung dating school year, nagtapos na yung 2019 to 2020. Pero yung bago... Kailan nag-end? April ba yun? April. According to DepEd calendar, dapat April 4. April 4. So, next school year? So, ngayong next school year, so, in-adjust yung beginning of school year. So, according to DepEd, it will start on August 24. School year 2022-2023. So, sa kanya, yung school nyo is elementary and high school. Yes. Ito, CHED, higher education. Ito, higher education. So, yung sa high school. Anong tawag doon? Primary, secondary, tertiary ba yung college? Secondary. Gulo yun. Wala tayong primary. Pasok. So, sige. Ito naman, sige. Ito tayo kay... Ano naman ginawa mo, architect? Oo. Since na nag-positive din ba? Kagaya mo kay Hector? Wala pa. Sige. So, yung sa amin naman sa college level, hindi nga natapos yung sinasabi hindi natapos. Ngayon, paano yung sistema dun sa grading system? So, nagkaroon ng leniency yung pagbigay ng grades. Jackpot. So, for example, yung mga estudyante na patingin mo hindi papasa, pag naano mo, pwede mo siyang bigyan ng grade o di kaya hindi. So, okay. Paano kaya yun kung hindi mo bigyan ng grade? So, pag hindi mo siya binigyan ng grade, ibig sabihin, meron pa siyang kailangan Comply. Yun, dapat, mag-comply sa batas ng classroom. Pasok yung classroom. Ayusin mo. Pag nag-comply ka, pwede na. May grade ka na. Pero is it safe to say na being lenient, ibig sabihin na halos papasa lahat?
Yun meron nga doon na na parang yung level na yun. Yung understanding parang medyo magulo. Doon yung nagiging parang subjective. Doon yung predicament. Nagiging subjective ba yan? Kaya yung mga estudyante na medyo bulakbol, medyo kabado din sila. Yun, kabado sila. Yan. Yun, tama. So, paano ikaw, sir? Paano ka mag-lenient? Paano ka, ano yung lenient? Mo? Mabait ako eh. Mabait ka! So, yung mga estudyante ni Architect Julius. Okay na! Okay na yan! Okay na! Okay. Ay, sus! Jackpot! Yun naman yung inaano natin inihingi na magtulong-tulong, di ba? Pero yung talaga yung mga bulakbol, parang hindi rin no? Yung talagang pag-deserving lang. Pag-deserving naman, isang beses ka palang pumasok, huwag ka na mag-expect. Tinatawagan ka na. Diba? Mag-comply ka. Ayaw mo pa rin. Wala talaga. Sorry, pasensya. Libre na nga yung edukasyon, no? Congrats, magna ka. Magna. Yun pala yun. Yun. Yung pinaka-grading system. Pero as of ngayon, ano naman yung si Sir, muna sa CHED? Kasi parang yun ang pina-priority, I don't know. Ano muna yung, meron na bang guidelines ngayon sa CHED kung ano yung enroll? Meron na. Meron na. Actually, nag-umpisa na yung ngayon, isa pa rin. Enrollment na. Last week. Tapos, by June 15, mag-e-end naman yun. Pero yun? Online interview pa lang. Hindi mo sa enrollment. Interview sa incoming. Paano yung magsi-second year ganyan, third year? Ganun din. Mag-online din sila. Lahat may interview? Yan ang gusto kong tanongin ngayon. Kung sa enrollment, schedule lang ng enrollment, doon lang sila naman. Okay. Usually online. Pati yung sa rin? Sa naman? Sa secondary? naman siya, no? So, ito lang, panibagong impormasyon. So, nag-start nga pala yung enrollment natin sa DepEd starting today. Okay. June 1 to June 30. Okay, Ano to, sir? High school? Elementary high school. Straight na yan, okay. Tapos yung sistema natin sa enrollment is through online. So according to the guidelines, yung enrollment? Online? Okay, online lahat. So bali, walang meetups o walang face-to-face. Face-to-face. So avoid yung sitwasyon natin. So yung online is according to the guideline is from June 1 to 14. Tapos yung mga walang access, especially yung mga nasa mga malayo. Yun. Maganda yan. So bibigyan sila ng another yung last 2 weeks of June na mag-comply. Paano yun? Paano sila through barangay. Bali yung form natin sa enrollment form, bibigyan yung barangay para i-disseminate yung mga natin sa mga parents or guardians. Okay. Maganda rin. Tapos Through barangay. Hindi yan sige, yun yung sa online payment ng tuition. Yung pag-enroll. Wala tayong payment sa DepEd. Okay. So, lang sila, mag-fill up lang. Fill up lang sa enrollment form. Okay. Bali through the barangay. Tapos once na yung barangay naman yung magsasubmit sa school. Hindi, yung parent, may mga schedule natin na yung parent ay pupunta sa school pero hindi sabay-sabay. So doon nila kukunin sa barangay. Yung form. Tapos yung sa 3rd and 4th week yun sa June. Yung sa mga walang online to. Yung hindi walang access. Walang access. Paano kung sabihin natin malate sila mag-enroll? Siguro may mga dyan. May grace period po. May grace period. Consideration natin. Basta bagong sistema, usually may may consideration naman kasi mahirap. Now, kung enrolled na sila, so paano yung klase? Ito, muna. Okay, so sa amin yung klase, may tinatawag tayo na preference kung ano yung gusto ng parent. According to guidelines na yung klase natin sa secondary is through online. Online, okay. So yung online, kung may gadget, yung bata, tsaka yung access niya sa internet. Kung wala naman, yung modular. So yung DepEd natin ay gagawa ng modules tapos i-distribute sa barangay. Kung hindi, ganun din ba kung sa walang access, ganun din. Ganun din sa college. The same. Bibigyan ng mga reading materials o mga modules sa barangay na walang access sa internet.
Paano magklase online, sir? Ano yung parang Yun na hindi natin maano pa. Dahil unang-una, yung problema natin, kaya gaya dito, no? Yan nga, hindi pa nakapag-online lahat yung tao sa Pilipinas, especially yung student, mahina yung internet natin, di ba? Correct. Yun, yun ang problema. Wala pang parang structured so, na... No? How about kung online lahat, yun ang inaabangan ng sabay-sabay ba? O kung yung speed ng ating internet. Kung makakaya po pag yun ang problema. So, parang Tsaka yung pangalang problema, yung wala talagang access o walang internet. Kasi alam naman natin pag public school, correct. Mga paano pagdating sa mga exams quiz? No cheating, ha? May Google. Cover your paper. pero ganun din sa'yo. Ganun din. Hindi, yung tatanong ko sa kanya, pare, dahil sa architecture siya. Yung pag gumagawa ng mga plates. Yun, mga plates. Gagawa ka talaga ng... Tapos, paano yun? Online din papakita sa'yo pag-check or pupunta sa schools? Depende rin sa scheduling din yan eh. Pag halimbawa kailangan nila mag-submit, meron lang schedule. Para sa paggagawa ng plates. Tapos kung ano naman, kung halimbawa yung sa computer aided, yung nagamit natin na technology, yung submittal nila pwede mag-online. Tapos, dapat talaga may module. May ginawa ng modules. Ako mayroon akong ginagawa. Gulong. Laging handa yan. Proactive ni architect. Pero ito Previous pa yan, ina-update lang siya. Okay. Sige, may tatanong ka pa? Kasi Hindi, wala. Na ano lang. Mainit na daw. Pero ito. Ganito muna. Parang kasi, yung nga, nakita ko sila nung tumutugtog. Baka gusto natin patugtugin sila. Ito. Break muna kami. Papatugtugin namin. Ito yung isang teaser din para makita nyo bakit sila nandito. Hindi lang mga teachers to. Mga musikero din. Plus points na lang yung pagiging teacher. Yung importante talaga dito yung nila. Yung collaboration. Mamaya, pagbalik namin, meron pa silang i-share ng information. Marami akong gusto itanong pa. Oo, very informative to kasi hot topic to, education. So, eto na. Yan. Welcome back to the segment, Paningod Talk. Wala pa rin nananalo. Welcome back yung guest natin. Welcome back to Architect Julius Tadeo and Jundis from Cirilo Roy National High School. Yan. School. Ang ganda ng usapan natin kasi very informative kasi para sa mga parents na hindi alam kung ano na setup sa school or ano. Pero pag-usap, ang galing ng nila, sir. Oo, para kang... Pwede na sila, they're accepting, for future wedding, debut. Parang para tayo nasa cruise. Hindi, pag-usapan muna natin yung nila, yung musical background. Sige. Yun. Architect, paano ka natuto mag-violin? Wido muna. Kailan ka nag-start? College, third year college na ako nag-start violin. So yung unang instrument na natutunan mo, violin na talaga? Hindi. Elementary is, yung pinakauna ko is, yung Casio tone na maliit. Ano yun? Keyboards na maliit. Kala ko calculator. Parang calculator siya pero tumutunog na Doremi. Yun ba yung parang hinihipan mo ba naman yun? Iba naman. Recorder naman. So marunong ka mag-keyboard? Piano? Galing. Pero hindi ganun ka sa At least marunong mag-gitara. Ano pa yung mga alam mo? Baka... yung una is Casio tone, yung pangalawa is recorder. Yung tatay ko kasi yung influence nito, bad influence yung tatay ko. Bad influence? Yung una is Casio tone, tapos nag-shift ako sa recorder. Tapos ukulele. Oy. Tapos nang high school ako, nag-umpisa naman ako mag-gitara. Kinakaliwa lang yun. Pero left-handed ako mag-play. So, tapos, nag-shift naman ako. Bumalik ako dun sa pag-ano ko sa keyboard. Then, nung college ako, inumpisa ako mag-violin. Mahirap ba mag-violin? Sa lahat ng alam mo instrument, saan yung pinakamahirap? Mahirap talaga ang violin because
Why? First and foremost, ano siya kailangan walang fret. Fretless. Fretless. So, ibig sabihin, gagawa ka ng paraan paano magkaroon ng muscle memory sa yung kamay mo. Kailangan nauna is mayroong mga markings. Pero, eventually, iniisa-isa mo yung tanggalin. Hanggang sa nagkakaroon ka na lang muscle memory. So, ibig sabihin, yung daliri mo, alam na niya kung saan siya pupunta. Kasi nakita ko to yung bagong violin niya na nabili. Hindi naman brand new, pero kasi yung una niyang violin na talagang pinag-ipunan niya, nasunog. Kasama sa bahay nung nasunog. Kaya kasama din yung pinahiram niyang classical na maganda. Nadamay. Nadamay. Wala ganun talaga Ganun talaga yun. So may nakita ko yung bagong bili niya na violin. Nakita ko yung mga markings doon. Ibang klaseng marking, hindi lang yung pwede mong burahin Dahil talagang nakaukit doon sa fretboard, parang ito na ba yan? Yun na yung ginagamit niya ngayon. Kasi sabi ko sa kanya, maganda talaga yung electric na violin dahil siya, maparaan din to Gumawa siya ng yung acoustic niya na violin. Gumawa siya ng pickup. Magaling din to sa electronics So gumawa siya ng piezo na yun ang magiging pickup dun sa acoustic niya. Yun nga lang, nagkakaproblema nung tumutugtog kami. Minsan may feedback, tapos minsan mahina yung tunog. Yun siya, talagang in-encourage ko siya. Mahina kasi yung hertz na capacity ng piezo. So hindi niya kayang kung kailangan ng... Sa magnet na yun, sa magnet. Kaya yun, bumili siya ng bagong second hand. Bagong second hand. Naman? Batiin natin yung kumpare natin yung sa Iloilo. Sa Iloilo, si Buds. Si Architect Buds, Salvador. Dahil kay Buds. Si Salvador. Ano ko to? Tinawagan ko kagad. Pumayaw? Oo, sabi ko, Jules, may nakita ko ditong arkitekto na magaling mag-violin na natandaan yun nga naisip ko to nung nakita ko to, si Buds. Kaya tinawagan ko, Jules, kailangan mo mag-violin ulit. Kasi wala na hindi na ayaw nila yun na yung life. Hindi na siya tumutugtog dahil sobrang busy. Tapos nagka-pamilya na rin siya. So yung inatupag niya, syempre, family muna. Pero sabi ko, saka na, kailangan mo na. Yun, bumalik. Ayaw na tumigil. Balik musika. Yun, so, dito naman tayo kay Sir Glen naman, medyo konting background pa rin. Sa music. Yung sa music, kailan ka nag-umpisa? So, matuto kong mag-gumitara since elementary pa yata. Yung sa grade 5. Ganun. Sino yung naging inspirasyon mo? Bakit kinuha mo yung... kasi nagkataon na yung kapatid ko, mga nanay ng kapatid. Dalawa lang kami nagkapatid. Mahilig sa mga sounds, mga 80s, 70s, mga rock, Black Sabbath, mga heavy metal, 70s. Heavy metal pala. Tapos yung kanyang barkada, palaging dun sa bahay namin. Jamming. Doon ako nakita yung magandang pagiging yung dyan. Tapos yun lang, yung iba, self-taught. Self-taught hanggang ngayon pa rin? Oo. Kung makita mo naman, from metal, tapos yung tinugtog niya kanina. Bossa ba yan? Bossa jazz, di ba? Bossa jazz, oo. Saka during 90s, nagkaroon ako ng several bands. Yung anong unang band mo, pare? Yung sa La Paz ata yun. La Paz, mga way back 1990s. So you're from La Paz? From Mallorca. Mallorca. Neighborhood town namin yung So mag-neighbor sila ni Brian? Oo. Guest natin ng Saturday. Born and raised daw, La Paz. Diyan ako nag-umpisa sa banda 90s. Tsaka yun, pagdating ko sa kluban, ibang banda naman. Yung kay Jarvik. Anong pangalan nun? Crescent Moon? Hindi. Yung Rain Eternal. Rain Eternal. Mga 90s. Ano yung tugtugan ng Rain? Parang, hulaan mo. Pangalan ng banda nila, tapos ano yung tugtugan nila? Rain Eternal. Ano yung babagay dun? Parang new wave. New wave sa'yo? New wave.
Parang new wave. Sa akin, parang ano yun. Metal! Metal. Pangalan pa lang, Ano yung tugtugan yun? Parang chemistry, ano yun? Metal, prog rock, jazz, punk, halo-halo. Oh, walang nakawala sa Walang new wave doon. May new wave. Meron din. May jazz nga. Yung part na ano doon sa saka more on songwriting. Iba yung level kasi ng understanding niya sa music dahil dun sa pinagdaanan. Yung mga influences natin. Yun na nga nakikita mo to. Pag hindi ka siguro, pag hindi ka medyo aware sa may background sa music, pag makita mo itong magkitaran, parang anong ginagawa niya? Kasi minsan, iba na yung tunog na lumalabas eh. Malalim na eh. Iba, siguro hindi maka-appreciate dahil yung mga C, G, yung mga simple yung kaskasan. Ito hindi na eh, parang alam niya kung saan, kahit nasa taas, na dito sa ilalim, kahit saan. Di ko alam yun. Hindi ko alam yun. Ang gulo. Pero ito. Yung isa pa, yung gitara lang yung sa'yo. Yung instrumento. Alam tugtugin. Bass, may nalis ako dyan. Tapos keyboards din. Dapat lang kasi nasa Saka magpapaturo ko kay architect sa violin naman. Kasi music teacher to. Kaya, meant to be. Intindi. Meant to be. Baka iwanan na yung banda namin. Wala ka ng strings. Wala na. Idadab na lang natin. Idadab. yung delikado sa partner nito, kung kunin nila yung vocalista ni Hector. Kasi bagay sa kanila eh. Hindi mo ba ikaw yung Laka. Huwag mo na ako i-hot seat. Eto na, sige. Ano muna. Ang tawag to? Ang matatanungan. Paano sila mako-contact sa featuring mga tugtugan, baka gusto nyo silang kunin. Baka pwede na message nyo lang, siguro. Actually, coincidental yung namin, yung collab. Yun nga, sige nga, kwento mo nga yan. Paano nangyari yan? Di ba, nag-lockdown tayo. Wala tayong magawa sa bahay. Tapos may mga video ko na in-upload post sa FB. Parang experimental yan. Parang board, buster. Tapos kasama ko yung anak. Yung una kasi, nangyari nun is, dapat magpa-participate sana ako dun sa parang virtual convention. Sa music? Hindi, sa architecture. Motivational siya eh. Okay. So, anong nangyari doon is, pina-perform ako doon, gusto nila i-live. Kaya lang, hindi ko magawa kasi yung busy nga. Sabi ko, pwede ba siyang i-record ko na lang? Hindi, okay naman sa kanila. So, yun nangyari, nag-record ako ng 2 kanta. Pero cover lang siya. And then, pinost ko sa Facebook. Ito naman si Sir Glen. Nakita niya, nag-solo. Doon siya nag-message na siya. So siya muna nag-message sa'yo? Prior doon sa ginagawa kong yun, nagsesend na ako sa kanya ng mga nililigawan mo na? musical genre na gusto ko. Doon na tapos siya na mismo nagsabi, try mo kaya ito. Doon na. I-try na natin muna yung ganito. Experimental lang muna yun. Yes, kasi nagulat ako dun. Pero it was meant to be. Meant to be. Pero maganda din yung pagka-edit ng video, di ba? Salamat kay Sir Louie pala. Sir Louie Manera. Thank you. Ito yung pinagtagpo at tinadhana. Sa music, ha? Pero ito, may tuloy. Message na lang muna, sir, sa mga, of course, since yung napag-usapan natin is college. Ano naman yung parang message natin sa mga college students ngayon, kung marami kasing confused, ano ba dapat gawin? Kasi sa una-una, yung idea ng pagbalik nung sa eskwelahan is, may apprehension din ako eh. Yun. Maganda yan. Yung apprehension na yun is, dapat sana hindi na lang muna umpisahan. Yan. Kasi, hindi pa na yung... Sa opinion mo lang to. Sa opinion mo lang. Opinion ko lang to. At meron nga akong pinost na-repost ko yung post na yun. At may mga maraming nag-comment din sa threads. Umami yung threads nila. Hindi ko nga sinasagot, pero yun ang mga nila. Pero hindi talaga silang apprehension. Especially sa may mga anak na papasok na yung mga anak nila. So yun ang parents. Parents. Sir. Ito, mas bata yung mas delikado, kasi, diba?
Ano sa tingin mo? Yung kailangan naman magklase kahit wala pa yung vaccine? O ituloy yung program? na lang yung program na yan? Sinabi ni President na unahin muna yung vaccine. Sana bago klase. Pero yung department natin, yung sa DepEd, kasi sayang naman yung panahon. So gumawa sila ng paraan para ipagpatuloy yung pag-aaral ng bata. So yun nga yung design nila, yung through online. Pero parang experimental din. Dahil sinabi ko kanina, yung problema kasi sa online, yung access facility, access to internet. Yun ang hindi pa natin alam. Malalaman natin yan during sa start of the class. Meron nga yan may nakapost na biro, sabi na mag-online schooling na kami. Bigyan mo ako ng baon. Binigyan siya ng baon na nakaprint lang. Digital din. 1,000. Nag-increase na yung allowance mo. 1,000. Ito na may ito yung naman isang senaryo. Di ba sila nasa government schools kayo, di ba? Punta tayo sa private schools. Private schools which nagbabayad. Correct. Yun. Doon, nagbabayad yung sa private schools. Pero hindi sila doon nagklaklase sa room. Mag-change ba yung... Online pa rin. Oo. Magiging, kasi yun na yung di ba? Walang contact, di ba? So, yung binabayad nila, pareho, same din. Same din ba? Sa normal. Kasi maraming miscellaneous yun. Kasi syempre, yung, when nagbabayad ka doon sa private, syempre, yung binabayad mo rin yung mga amenities na nandun. Yung aircon na room. Mga miscellaneous na mga... Paano ngayon yan kung online na? So, i-minus ba yan sa or... Dapat sana, minus. Kasi yung reklamo din ng ibang parents, syempre, yung bagsak pa rin sa kanila wala ngang trabaho. Kasi iaalalayan mo rin yung bata pag mag-online. Correct. Tapos yung mga assignments, talagang yung parents parents talaga. Hindi ba kasi family ang sinasabi nila o pwede na lang nilang i-forgo yung isang taon. Diba? Which is yun ang sinasabi mo. Could it wait? Yun ang tanong ngayon. Yun ang tanong. Could they wait one more year na ma-extend yung nila, yung imbis na... Hanggang wala pang vaccine. Hanggang wala pang vaccine. Kasi they're thinking na dapat by 2025, graduate na ako ng college. Di ba? Mga ganun Could they extend it to 2026? Pwede naman siguro i-delay na lang muna. Kaysa naman ma-risk yung, lalo na yung kay Sir Glen, mga bata yun high school elementary, di ba? May ibang countries na, di ba? Open na nga yung Korea, ibang countries. Pero nagkaroon naman ng mga... Kasi ito na yung dilemma di ba? Gusto lahat madaliin na kasi we could not sustain that long kung walang trabaho, walang sahod, walang kung ano lang. Pero, the problem is, yung naman, yung process naman, parang to contain yung virus na yan. Nagkakaroon ng mga lapses dahil minamadali. So, imbis na tayo nung una, a month ago, COVID-free. Zero. Ngayon, free COVID. Anim. Oo. 6 sa Leyte. 6 sa Leyte. Sigurado dadagdagan pa yan kasi hatid COVID. Hatid COVID. Di ba? Nag-spread ng positivity. Yun na nga. So, we all agree na dapat our lives must go on. We must not remain trapped dun. Pero paano natin i-combat yung virus if wala pang panlaban? Wala pang panglaban, saka wala pa talagang kasiguraduhan na magkakaroon this year ng vaccine. Correct. Sabi nung una, mga earliest is January daw. Ngayon na naman, may nakita ko na around October daw. Na naman? This year? October or next year? This year. This year, October. Hindi natin alam. Kaya kasi sinasabi nila, it takes long to create a vaccine dahil nga yung process na clinical test. Kung too early nila pinalabas, tapos mapareho na naman sa dingbak siya. Yun, sa dingbak siya. Tumpak! Imbis na madadagdagan ka ng buhay. Alanganin tuloy. Nalanganin ka tuloy. Pero siguro ako yung take ko, kasi maganda yung point ni Sir Julius, tsaka
maganda rin yung point ni Sir Glen na yung DepEd gumawa naman at least 'di ba? Gumawa sila ng parang hakbang. Although hindi pa siya parang dry run ginagawa. Parang gano'n, no, 'di ba? Siguro i-postpone natin yung education pero ituloy yung parang module na lang muna. Para at least merong pinag-aaralan yung bata sa bahay. Parang homeschooling. Yan, no? Parang alternative. Pero hindi siya parang... It's another story na naman. Pwede naman siguro. Okay, yung tanong nga nito, ganito. Umiinit na yung ano natin. Napapasarap. Kain muna tayo. Kain tayo, ha? Ito yung napapasarap dito sa usapan. Okay. What if that module, yung online learning, becomes successful? Yan. Becomes successful. Na pwede mas maraming natutunan yung bata. Mas effective. Mas effective. Kaysa sa What would happen to the normal days of going to the school? Challenge na naman yan. Pero at least innovative. Kasi nagiging, di ba, kung mag-asawa kayo, pinag-ipunan yung ganito, tapos pag may anak na kayo, pinag-ipunan yun din yan para pagpasok sa school kasi mahal na yung school. Correct. Lalo na kung punta ka pa sa private school. Kasi yung mga amenities doon, naka-aircon, lahat-lahat. Correct. What if kung naging successful tong ginawa, tong new normal? Ano naman magiging parang associated din yan sa yung nag-MLM mga ganun. Diba? May mga may mga anak na pumupunta rin doon, nag-a-attend. So, usually napapansin ko na yung mga bata, dahil na-observe nila na, ganun lang pala kitaan sa pera. So, ang gagawin nila is, hindi na sila, papasok sa school. Diba? Yun ang ginagawa nila. Pwede naman pala kumita ng pera. Pero that's beside the point. It's income yan. Pero kung ang learning, lalo na sa mga bata, what if maging successful, mas effective? Sana. Kasi minsan yung mga bata. May challenge din ng mga students, comparative lang sa kanila. May mga estudyante kasi na gusto nila talagang magpaturo sa teacher. Marunong. Parang face-to-face. The traditional. Traditional. Meron namang iba, they wanted to be alone and have themselves. Pero natututo sila. Yun na nga. Meron naman. Di ba kayo na tawag dito na nagugulat yung anak mo bigla na lang nag-English? Kahit hindi pa sila pumapasok sa school. Kakapanood ng... Tapos tayo na nahihirapan paano sagutin sila. Peppa Pig. Di ba? Mga ganyan. Ganon din yung kung mangyari na maging effective. Pero sana. Sana maging effective na lang. Kung maging effective siya, yung bata will have an option ba to choose kung mag-online na lang siya o will go physically to the school? Maaari. Pwede mangyari diba? Yan. Kasi ganito yan Ang dati na gumagawa kami ng karoon kami ng workshop sa Moduling. Gagawa kami ng module. One of the intention is to use the internet. So, talagang mayroong potential na yung sinasabi mo. Magkakaroon ng bata ngayon ng church. Gusto niyang matuto sa online. Kasi yung module naman, yung design naman ng module, ganun din Yes. Gagamitin mo rin yung internet na medium. So, halimbawa, lesson 1. Lesson 101, ito yun. Tapos, dinigyan mo siya ng instruction, tapos nagbigay ka pa ng video. Link pa sa YouTube. Yun na nga Lahat ng mga sources. Sources, yun. Halos nandun lahat Di ba, tinatanong natin yung sa Google University kung mayroon ka gusto matutunan o kaya sa YouTube University. If you want to learn cooking, mayroon. Tingnan mo na yung YouTube, di ba? Lahat. Ito yung yung isa ko rin Pero ang napapansin ko rin sa downside naman yung tawag doon yung cons. Yung social interaction. Yun. Social skills ng bata naman. Iba talaga. Pero that's yung social interaction, kailangan ba sabihin natin 8 hours a day? Hindi naman, di ba? Isa pa, ito lang napapansin ko, hindi naman sa akin lang ito, yung observation ko lang, yung sa mga pamangkin ko.
they go to school 8 hours a day. After that, they go to the tutor every day. Same din. Parang doble. Yun na nga eh. What's yung logic dun eh? Kasi aside from sabihin natin ayaw natin na yung mga homework nila na tayong gagawa. Nandun sa tutor. Pero tutor parang nung una natin, yung unang panahon natin, pag uwi natin, tayong gumagawa ng homework natin. Hindi na tayo na, tulungan itong assignment na to. Tayo natatakot tayo kung hindi tayo nakakapag... Alala ko nga yung tatay ko, tinatanong ko lang dun sa meaning ng assignment ko. May mga specific words doon. Tapos kung ano yung mga meaning. Yung sinasabi ng tatay ko, sasabihin lang niya. Punta ka dun sa sa bookshelf, may libro doon. Yun, dati, punta ka sa library. Ngayon, hindi na eh. Search mo na lang sa YouTube. O sa Google mo. Google mo na lang. Nandun na eh, di ba? Mas, yun nga, parang halos lahat ngayon, parang spoon feeding na eh. Ito lang inaano ko, yung na-observe ko. Yung bata ngayon, parang hindi sila natatakot kung wala silang assignment na nagagawa. Nakalimutan nila, may assignment pala, may exam sila bukas. Tayo, parang natatakot, di pa ako nag-aaral. Di ba? Wala akong assignment. Parang, kung hindi mo tinatanong yung bata kung may assignment kayo o may homework, wala silang nasabihin. Correct. So, merong talagang, sabi nga sir, may pros and cons yan. Pero, yun nga, dapat i-balance din. Pero, siguro, since nandyan na yan, sinimulan na ng DepEd, sige, dry run na lang natin. Baka naman, sabi mo nga, baka maging successful naman. Pero yun nga, dapat i-consider yung paramount doon is yung secure, saka yung lahat health. naman ng ginagawang program ng, kahit anong program, maganda naman. Meron ding downfall at meron. Meron talaga dyan. Pero the learning, sabihin natin na sa lahat with all these things, kagaya nung yung sinabi ni Brian sa sound system. Sabi niya, pag sound system lang yung inaasahan mong hanap buhay, wag na. Dapat may plan B. Kailangan may fallback. Dahil ngayon talagang wala. Yun, we're learning from now. Yun ang biggest mistake daw niya. Tapos ngayon, yung sa education, kasi halos tumataas ngayon yung sa mga tuition fees. Lalo na kung gusto mo mag-doktor, gusto mo mag-ano. What if kung magkaroon ng bagong ways of learning? At least din yung family na may options na how to save. Correct. May plan B. May plan B kasi ngayon, pag iniisip mo one-way street, yung kailangan pupunta ka talaga sa school, magbabayad ka ng ganito. If there's another way na makakasave, why not? Pwede. Sana maging successful. Pero sana natin kasi yung kinabukasan ng mga kabataan depends on the education pa rin eh. Pero whether the normal way or traditional, yung bago ngayon, yung normal, let's hope. Let's hope for the best. Excuse me, yung sa amin naman, kasi iba yung college sa elementary at saka secondary. So sa amin na yung secondary, kailangan pa talaga ng assistance or guide yung isang bata, yung teacher. Okay yung online, siguro yung mga sa academics, pero how about yung kanilang moral values, yung kanilang behavior, moral values, yung guidance sa teacher, physical or face-to-face na. O kahit kahit sa, okay naman siguro face-to-face, pero yung online na pero, for example, yung sa sports, di ba? Correct. O paano mo yan ikuman sa bahay, maggagawa ba yung basketball? Parang gano'n. Sa amin, kailangan pa rin yung Yun, nakasalalay pares yung sa mga yung frontliners din to eh. Point niya, di ba? So, they must come up with something na yung sa observation nila that will balance out. Di ba? Parang daming fans sa labas! Daming fans sila sa labas. Relax lang. Tutugtog ulit yung dalawa. Pero ito muna, bago kayo tumugtog, sir. Si Sir Glen, anong message mo sa mga students mo? Tsaka yung mga musikero din. Secondary ngayon, musikero. Importante yung mga students kasi maraming tama. Marami nang sinabi kasi yung mga musikero, no? Maraming confused na parents.
Sige, kausapin mo sila, sir. Magandang hapon. Hapon na ba? Hapon na, alam na. So, yung enrollment natin, base sa DepEd guideline, nagsimula na ngayong araw hanggang June 30. Pero, yung first 2 weeks sa June is online. So, hindi kailangan na lumabas kayo sa bahay, punta sa school. Yung gagawin lang natin, may mga link na in-upload yung DepEd para ma-download ninyo, tapos i-print, tsaka fill up by your parent, tsaka i-print also or i-screenshot, tapos bigay nyo sa advisor, yung copy of the enrollment form. Yung sa 3rd and 4th week naman sa June, yung walang kakayahan sa internet, especially yung mga sa rural o area, yung mga barangay natin, tsaka pwede yung teacher, kung baga may may malasakit na pumunta doon, ibigay yung enrollment form sa barangay, tapos yung barangay yung mag-disseminate sa forms house to house para ma-fill upan yung form for enrollment. Saka yung parents, so we hope na magtulong-tulong tayo, yung mga parents, tulong-tulong tayo. Kaya natin to. Huwag natin pabayaan yung mga kabataan. Galing! Dapat tuloy-tuloy yung ating laban para sa edukasyon. Wow, galing. Galing po yun. Alright, si ito naman, yung mga college naman to, si Architect. I-share ko lang yung schedule ng yung sa enrollment. No? EBSU. Yung online application and submission of application requirement, nag-umpisa na nung May 25. Sorry. Sense lang, medyo namatay yung camera. Technical problem. Baka naman, nananawagan kami na baka mapalitan yung nag-iisang camera namin. Sana may sponsor. May sponsor. Para makapaghatid tayo ng uninterrupted information. Yes, public service. Yes, public service. Ito na. As you were saying, pare. Okay, yung kanina yung schedule ng dun sa procedural ng enrollment sa Eastern Visayas State University, yung online application and submission of admission application requirements, nag-umpisa na nung May 25 hanggang June 19, 2020. Tapos yung naman, yung posting of interview list and schedule, so ibig sabihin nag-umpisa ngayon, tapos pag-e-end din ng June 19. Tapos yung conduct of online interviews will be on June 8 to 29 to 2020. Tapos yung generation and ranking of result will be on July 1 to 3. So lalabas yung katapos ng interview, lalabas na yung result ng ranking. Then post of result will be on July 6. So yun. Alright. Yes. Pero eto na, hindi sila, walang lusot to. Kahit wala si Rap-Rap. Kahit walang si Rap-Rap direct, yan mo nga yung Plus mo nga yung question impossible natin. Pinakahintay na segment natin, Ito na. yung Question impossible. Pero ito kahit mga teachers to, bawal cheating. Kasi isa lang tanong. Isang tanong para sa kanila dahil club pero bawal cheating Bawal cheating. Si Jack and Poy muna kasi mo una. Hindi, bunahin mo natin si si Sir Glen. Secondary to tertiary. Oh, Ibig sabihin, higher learning. Hindi, narinig niya rin. Si Sir Glen, medyo bago. Okay. Tira, okay. Question impossible. Connected yung mga teachers to Di ba yung sa classroom? May ano tayo doon kung saan ka sumusulat ng chalk? Ba't tawag nila blackboard? Pero hindi naman blackboard. Black yung kulay. Green. Ba't tinatawag na? Blackboard. Kasi elementary pa yata po blackboard na yung tawag. Di ba, bakit tinawag daw siya na blackboard? Na yung kulay naman ng kulay. Green. May mga blackboard naman na talaga yung kulay black. Okay. Saan yun? Sige. Sa amin sa EDSU,
wala ka talaga makikitang blackboard eh. Kahit anong kulay nandun eh. Sa architecture, halimbawa, no, meron kaming orange. Pero yung tawag pa rin, blackboard. Pero ang tawag, blackboard. Blackboard pa rin. Okay, sige, architecture. Distinguishing nga rin sinasabing blackboard at saka yung whiteboard. Distinguish talaga. Yung whiteboard, white talaga yun. Yung blackboard, hindi siya marker. Pero yung blackboard, sa blackboard, bakit green? Naging green. Bakit kaya ano? Dati naman yung ginagamit is black. Kasi chalk yung ginagamit. Ewan ko lang kung bakit siya naging green. Pinipinturahan siya ng green. Ba't pinipinturahan ng green? It has something to do with your visual. Galing. Tama yan. Ginagamitan mo ng kulay green para maging lively yung ano mo sa mga. Galing yan! Supal-pal tayo! Hindi, tama yan. Dahil yung green, may yung effect eh. Calming effect sa mata. Diba pag tired eyes ka, pag lumabas ka ng ano, tingin ka daw sa green. Para ma-relax. Yung green sa both environment. Pasok! Wala. Supal-pal na naman yung question impossible. Wala kasi si Rap. Wala. Pero si Rap, nasupal-pal siya. Nakadalawa na. At least tayo sa malang. Pero ito na, maraming salamat of course sa mga nanonood ng Soundcheck. And salamat sa guest natin, si Architect Julius Tadeo at si Sir Glen. Magpapasalamat lang kami. Soundcheck of course is powered by KBOX Studios. Nandito kami sa KBOX Studios. Yan dito nyo. And sa KBOX Cafe, pasalamatan lang natin major sponsors, Esperas Construction and Development Corporation, Cerebro, Mega Crest Waters, Sira, of course. And also, Soundcheck is brought to you by Uncle Joe's Car Rental, Tacloban, Iloilo. Shoutout nga pala sa naging client namin this weekend. Hindi na namin papangalanan. Salamat sa suporta and thank you for choosing Uncle Joe's Car Rental. Yan. Of course, Food Quest, Guitar Panday, Pulutan Hits, Roadside Blues Diners, Otabea, United Architects of the Philippines, Metro Tacloban, Chapter, T-Create, Abuyog, Veggie Prod, BLS, kasi ayaw na tawagin Brian. BLS lang. K-Grill, Korean Barbecue Unlimited. Malapit na ito maging available sa Food Panda. Watch out. And of course, I love Tacloban. Meron pa isa. Yung Louis Bayan Center. Louis Bayan Center. Sa may BNG. Sa may BNG yan. Malapit sa simbahan. Alright. Maraming salamat, Architect and Sir Glen. And tomorrow, may matindi na naman kaming guest. Iba namang topic to. Tungkol to sa investment. Yan. Tsaka ang ganda ng guest natin bukas. Yung sinasabi mo lagi sa akin eh. Maganda naman talaga mga guest natin dito. Ako na naman niyahat sito. Mga katoks, maraming salamat. At magbabalik ang Soundcheck, tutugtog si Architect Julius tsaka si Sir Glen. We'll be right back. Yes!